Meron na naman nagpabil sa atin ng PC with AIO liquid cooler. At ayan na nga, ina-unbox na nga ni K-Pop Joshua. Kitang-kita nyo naman. Dito nila binili lahat ng PC parts maliban sa PC case. Meron PC case talaga sila, sir. Tingnan nyo na lang. Wow! Wow! Go Gadgets number 1. Thank you, sir.